Unboxing tayo ng parcel. Ayun, dumating na yung order ko galing TikTok. So, 3 days lang nandito na. Ito yun. So, open na natin siya. Ang laki. Pero diaper lang. Ang ganda. Balot na balot siya. Ay! Ulit ko ano. Thank you po sa freebie. At ito, mayroong freebie. Salamat po. Meron ng laruan si baby. Ito yung in-order ko. Ayan. Ayan. Ito yung bagong diaper. Ang bilis na ma-sold out. Large na to yung binigay nila. Pero yung in-order ko, medium size. Pero yung pinadala nila, tumawag naman sila sa akin na wala na yung, ubos na yung medium size. Ang meron na lang daw sila ay large. So, ito yung pinadala nila. Ano to? 50 pieces na siya. Ayan. 50 pieces na yung laman niya. Tingnan nyo naman. Japan brand. Ayan. Open natin. Ayan. Ito siya. Wow, ito siya. So, ito yung tsura niya. Ito yung front. Sakto lang pala yung large kay baby. Ayan o. Tapos, ganito siya kanipis. Super nipis. Ayan. Ayan. Meron na rin siyang wetness indicator. Wala lang siyang disposal tape. Pero ito yung kanyang. Ito siya. Ayan. Kasi yun yung kanya. Double lip guard. Yan. Yung loob ng diaper. Ito. Yan. Parang ito yung diaper na ano. Na nakita ko na sobrang nipis. Kita niyo. Tingnan niyo naman. Wow. Grabe. Sobrang nipis. So, abangan niyo yung update ko sa diaper na to. Ito yung Ichi. Tama ba? Ichi? Ichi diaper. So, ito siya. 50 pieces na siya. Nabili ko siya ng 259 pesos lang, mga mami. Tapos may freebies na siya. Maraming salamat po sa freebie. Tapos meron na siya nito. So, abangan niyo po yung update ko kung gaano po siya ka-absorbent yung diaper na to. Tapos at po agad kay baby. Thank you!